Hey guys, magandang araw po sa inyo. Nandito muli ako para muli pong ipakita itong Kalyos. Ito po yung pinakita ko na rin po dati na nagsilip po ako ng mga branches niya. Dahil lang 4 months na po nakalipas. Mahaba na po yung mga branches niya, tapos may mga tumubo na rin po mga bago. Yung mga branches niya lumaki na rin po. Ay, maliliit lang pong wire ang ginamit ko dati dyan, kaya nawala na po siya sa ayos. Umikot na po yung sanga niya. Tapos yung iba po nakabaon na rin po sa sanga yung mga wire niya, kaya tatanggalin muna po natin siya, mag-rewire tayo. Pero bago po ako mag-umpisa, baka hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe po at paki-click na rin po yung notification bell para ma-update po kayo sa mga next videos na i-upload ko. So may katanungan po kayo, pwedeng mag-comments po kayo sa baba. Tatanggalin ko muna po yung mga wire niya. Sa pagtatanggal po ng wire, minsan kailangan natin ang lungnos para madaling maiangat yung dulo ng wire. Yan po, nakabaon na po siya sa sanga itong wire niya, kaya kailangan i-rewire na ulit po siya. Tapos kailangan po i-rewire po tayo, hindi natin dun padadaanin sa pinagdaanan ng unang wire, dahil nakalubog na po yan pag doon pa natin ulit pinadaan. Bali wala yung ginawa natin pag rewire. Yan po, natanggalan natin ng wire. Ito lang pong isa na itong hindi ko naiwan, na hindi ko natanggalan ng wire dahil hindi pa naman po siya nakabaon sa sanga niya yung wire. Dadagdagan ko lang po ng isang wire para mapasunod natin to. Sanga nito medyo malaki na po kasama niya tapos medyo palalagpasin na lang natin rito. Pero bago po ako mag-wire, lilinisin ko muna po, tatanggalin ko yung mga hindi dapat i-wiring. Lilinisin muna po natin mga puno niya. Yung malalapit na sanga rito sa front niya, tatanggalin natin para medyo malinis yung tingnan. Ayan po, nalinis na po natin yung mga sanga na medyo malalapit sa crank. Tinanggalan natin para medyo malinis tingnan yung ilalim. Mag-wire na po tayo. Yung medyo malalaking wire na po ang gagamitin natin dahil malalaki na po yung mga branches niya.
po na i-rewiring na po natin, tapos na sa ayos na rin po natin yung mga branches niya. Maraming salamat sa inyong panonood at muli po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe.